Hindi mo. Pinahirapan mo kami, ha? Sir, hindi mo, sir. Anong kasalanan ko? Sir, hindi mo. Sir, hindi mo, sir. Wala. Sir, wala lang makain. Sir, hindi mo, sir. Saan yung kasama mo? Nagnakaw ba ako dyan? Ni piso? Tingnan. Yung ba supplier mo? Sir, hindi mo. Ha? Sir, wala, sir. Saan ang hideout nyo? Sir, wala. Sagot po, Wala. tutulungan kita. Wala, sir. Wala. Did I prosecute somebody na pinakulong ko? Kusas mo. Sir, wala lang akong makain. Sir, wala lang makain. Sir, kaya nagdakaw. Dala mo, Sir, droga? sir, hindi, sir. Batay sa pinakahuling tala ng Philippine Drug Enforcement Agency, mahigit 4,000 na ang namatay sa operasyon kontra droga sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Sir, Sino wala supplier lang nyo? makain. Sir, wala. Hindi ako nagdadroga, sir. Ang kasalanan ko lang, yung mga extrajudicial killing.